Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Adal. Taong 1948, Bicol. Dahil sa hirap ng kanilang buhay sa probinsya ng Iloilo, minabuti ni Adal ang tumungo sa Negros. Doon naging isa siyang trabahador sa tubuhan at doon na rin niya nakilala ang babaeng kanyang naging asawa na nagngangalang Belay. Bago pa man siya tumungo sa Negros, naging isa siyang mag-aaral ng karunungang lihim na mula sa kalikasan. Palibhasa kasi, kilalang babayla ng kanyang lola at maging ang kanyang mga tiyuhin. Kahit pa nalalaki si Adal, kinalugdan siya ng kanyang lolo at tiyahin at sila na rin mismo ang nanghikayat sa kanya para maging katulad nila. Subalit, dahil alam ni Adal na mamamatay lamang siya sa gutom kung mananatili siya sa kabundukan kung saan sila naninirahan, nagpasya siyang tumungo sa Negros. Ilang araw din siyang nagpalaboy-laboy hanggang sa makatagpo siya ng isang taong tumulong sa kanya. Ang naturang tao ang siyang nagturo sa kanya sa isang taniman ng tubo at inarekomenda siya sa may-ari ng tubuhan. Nagtrabaho si Adal ng ilang taon at naging malapit siya sa dalagang nagtatrabaho rin doon na si Belay. Kalaunan, nahulog ang loob nila sa isa't isa at nagpasya silang magsama. Makalipas pa ang ilang buwan, nagbuntis si Belay, kaya nakiusap ito kay Adal na uuwi sila sa Bicol. Kahit na mapapalayo man si Adal noon sa kanyang kinalakihang lugar, ay wala na rin siyang naging pakialam. Ang tanging nasa isipan niya ay ang makasama ang kanyang babaeng minahal at ang kanilang magiging anak. Nakarating nga sila sa Bicol at kahit paano ay natanggap naman ng pamilya ni Belay si Adal. Naging mabuti naman ang pakikitungo ng mga magulang ng babae kay Adal at binigyan pa sila ng kapirasong lupain na pupwede nilang magamit para pagtayuan ang kanilang tirahan at mapagtaniman ng mga gulay. Dahil liblib ang naturang baryo, hindi na iwasan ni na Adal ang mabahala, lalo na sa pagsapit ng gabi. Tuwing sasapit kasi ang hating gabi, ay nagigising si Adal dahil sa mga kaluskos at yabag sa kanilang paligid. Nagiging balisa na rin siya sapagkat alam niyang malaki ang posibilidad na aswang ang umaaligid sa kanilang bahay. Kailangan may gawin ako. Paniguradong magtatagumpay ang mga aswang na yan kapag wala akong panlaban sa kanila. Sambit ni Adal sa kanyang sarili isang umaga habang siya'y nagmumuni-muni. Dulot ng kanyang pag-aalala sa posibleng mangyari sa kanyang asawa at sa dinadala nito, umaga pa lang ay naghahanap na siya ng baging ng makabuhay. Nang makakuha na siya, isinabit niya ang mga yon sa kanilang bintana at pintuan nang sa gayoy hindi mapasok ng aswang ang kanilang bahay. Naghanda na rin siya ng sigaro na siyang sisindihan niya pagdating ng gabi. Kinagabihan, maagang natulog si Belay. Samantala, si Adal naman ay hindi mapakali, kaya nagmatsyag na lang siya sa kanilang paligid. Nasa kalagitnaan siya ng kanyang pagmamatsyag nang makarinig siya ng tinig na tumatawag sa kanya. Pamilyar sa kanya ang tinig na yan, hanggang sa mapasilip siya sa siwang ng dingding. Ganun na lang ang gulat at pagtataka ni Adal nang makita niya ang kanyang lolang babaylan sa labas ng kanilang bahay. Si Lola ba talaga yan? Bakit parang nagliliwanag ang kanyang katawan at may hawak siyang sibat? Tanong ni Adal sa kanyang sarili. Ilang sandali pa,
Tinawag siya ng kanyang lola at sinabihang bumaba na muna. Kahit na may pag-aalinlangan man, bumaba si Adal at hinarap ang tumatawag sa kanya. Noong nagkaharap na sila, ngumiti ang matanda at napansin kaagad ni Adal na maaliwalas ang mukha nito. Agad siyang nagtanong sa kanyang lola kung papaano ito nakarating doon at ang tanging sagot nito ay sumakay siya sa gintong karakwa. Iginala pa ni Adal ang kanyang paningin sa paligid at nangunot lamang ang kanyang noo dahil wala naman siyang nakikitang kahit na anong sasakyan sa paligid. Tinanong ni Adal ang kanyang lola kung ano ang karakwa, ngunit napangiti lang ito. Ramdam ko ang pangangailangan mo, kaya ako naririto. Nais kong ibigay sa iyo ang aking pamana, apo. Ang sibat na ito ay ipinamana rin sa akin ng aking lola. Ang sibat na ito ay simulakro ng sibat ni Bathalang Magwayin. Magagamit mo ito upang pangalagaan ang aking apo sa tuhod. Mag-uusisa pa sana si Adal patungkol sa sibat, ngunit nagulat siya nang maglaho ang kanyang lola. Doon lang siya kinatuba ng hindi maganda dahil napansin niyang hindi nakalapat sa lupa ang mga paa ng kanyang lolang babaylan. Biglaan siyang nangulila, lalo na nang makaramdam siya ng malamig na hangin na dumampi sa kanyang pisngi. Noong mga panahong yun, nakaramdam ng kakaiba si Adal sa sibat na ibinigay sa kanya ng kanyang lola. Hindi niya kasi lubos maisip kung papaano yun ay bigay sa kanya, kung isa na nga yung kaluluwa. Dahil dito, nagpasya na siya na pumanhik sa kanilang bahay nang sa gayoy matingnan niya at mausisa kung anumang nakaukit sa sibat na yon. Pagkaakyat ni Adal, inilapit niya kaagad sa lampara ang naturang sibat. Napakunot noo pa siya dahil may mga dibuho yun ng kidlat at animoy mga taong nagsasayaw sa alon ng karagatan. Nasa kalagitnaan siya ng pagbubusisi sa mga nakaukit sa sibat nang makarinig siya ng mga mabibilis na yabag sa labas ng kanilang bahay. Kasunod nito, may narinig din si Adal na malakas na kalabog sa bubong nila at nang mapatingala siya ay nakita niyang lumulubog ang nipang atip nila. May mga aswang. Hindi nila dapat makuha ang aking anak. Wika ni Adal sa kanyang sarili. Saktong pagkatayo niya, narinig niya ang tinig ng kanyang lola na nagsasabing labanan niya ang mga aswang. Dahil dito, dala ang sibat na ibinigay sa kanya ng kanyang lola, nagmadali siyang bumaba para harapin ang mga nilalang na nagtatangkang kumuha sa sanggol na nasa sinapupunan ni Belay. Noong makababa na si Adal, nakaramdam siya ng kakaibang enerhiya na parang bumalot sa kanyang ulo. Pakiramdam niya ay may gabay siya ng mga oras na yon, kaya naalala niya ang kanyang lola. Kahit na hindi man niya matanggap, tila umiikot pa rin sa kanyang isipan na wala na ang kanyang lola. Ipagtatanggol ko ang aking anak at asawa kahit ano pa man ang mangyari. Bulong niya sa kanyang sarili. Iginala ni Adal ang kanyang paningin sa paligid at dahil maliwanag ang buwan, hindi naman siya nahihirapang makita ang kabuuan nito. Walang ano-ano, nakita niya ang isang nilalang na nakasilip sa siwang ng kanilang dingding. Alam kaagad ni Adal na aswang yon dahil sa mabahong amoy nun. Kaya ang ginawa niya, marahan siyang naglakad para bahagyang lapitan yon. Anong ginagawa mo dyan? Lubayan mo ang asawa ko! Pagkasigaw ni Adal ng mga katagang yon, buong lakas niyang sinibat ang naturang aswang. Napalingon ang nilalang na yun kay Adal, ngunit bago pa man yun makailag,
ay tinamaan na siya ng sibat sa likuran. Napamura na lang noon si Adal nang makita niyang sumabog ang katawan ng aswang at nagkalat ang dugo nito sa kanilang dingding. Bago pa man tuluyang makalapit si Adal doon upang sanay damputin ang kanyang sibat, natigilan siya at nagpalinga-linga sa paligid. Muli na lang siyang napamura noon nang makita niya ang iilan pang mga aswang na tumatakas mula sa kanilang bakuran. "Sige, bumalik kayo rito at nang malaman ninyo kung anong kapalaran na naghihintay sa inyo!" Matapang na sigaw ni Adal. Nung mga panahong yun, tila nagising ang nahihimbing na dugong babaylan sa kanyang kaugatan. Dinampot niya ang dugo ang sibat niya at sinipat ng maigi ang paligid. Napagtanto niya na sumabog pala talaga ang buong katawan ng aswang at walang naiwang bakas doon kundi ang talsik ng dugo na nasa dingding. Noong mga panahong yun, narinig ni Adal ang kanyang asawa na umuungol, kaya nagmadali siyang pumasok sa kanilang bahay. Naabutan siya ni Belay nakakagising lamang at nakasapo pa sa tiyan nito. Inusisa naman ni Adal ang kanyang asawa kung masakit ba ang tiyan nito at nakahinga siya ng maluwag nang umiling ang kanyang asawa. Sinabihan na lamang niya si Belay na muling matulog at babantayan niya ito. Nang makaidlip ulit ang kanyang asawa, minabuti ni Adal ang pumwesto sa kanilang sala at magbantay sa paligid. Sa kabutihang palad naman, hanggang sa tumilaok ang manok, wala nang aswang ang bumalik. Bago pa man tuluyang magising si Belay, minabuti ni Adal na linisin ang talsik ng dugo sa dingding ng kanilang bahay. Alam niya kasing makakadagdag lang ang alalahanin ni Belay kapag nakita niya yon. Dumaan ang mga linggo at buwan. Walang aswang na muling dumalaw sa kanilang bahay. Subalit kahit na ganon, hindi nakampante si Adal. Sa bawat gabing dumadaan ay nagbabantay siya at nagmamatsyag sa paligid. Isang gabi, nasa 7 buwan na ang ipinagbubuntis ni Belay. Dahil sa kabilugan yun ng buwan, nakiramdam si Adal dahil baka lusubin sila ng mga aswang sa kanilang tirahan. Inabisuhan na rin nila ang mga magulang at kapatid ni Belay patungkol sa posibleng banta ng mga aswang. Pagkatapos nilang maghapunan, sinabihan ni Adal ang kanyang asawa na pumasok na sa kanilang silid at magsuot ng itim na damit. Nagsindi rin sila ng 4 na lampara at inilagay yon sa 4 na sulok ng kanilang silid. Sa kaparaanang yon, madali nilang makita kung makakalusot ang mga aswang sa mga baging ng makabuhay na minsan na niyang inilagay sa mga bintana at pintuan nila. Hinayaan na muna ni Adal na makatulog ang kanyang asawa bago siya lumabas ng kanilang silid. Sakto naman, nang makalabas siya noong may narinig siyang mahinang paghuni ng ibon sa paligid. Alam ni Adal na hindi lamang yun bastang ibon, kaya minabuti niyang bumaba sa kanilang bahay. Dala rin niya noon ang sibat niyang ipinagkaloob ng kanyang lola na isang babaylan. "Sige, magpakita kayo sa akin at nang malaman natin kung hanggang saan ang kaya ninyo. Ako ang harapin ninyo. Huwag niyong pakialaman ng asawa kung walang laban sa inyo." Sigaw ni Adal habang iginagala ang kanyang paningin sa paligid. Ilang sandali pa, may napansin siyang mga anino na nagpapalit-palit ng pwesto. Alam niyang mga aswang yon, kaya inihanda niya ang kanyang sibat. Napabaling na lamang si Adal noon sa kanilang bubungan nang may marinig siyang ingay doon. "Umalis ka dyan! Kung hindi, sisibating kita!" Paninindak niya at inambahang sisibatin ang aswang na naroroon.
Napatitig sa kanya ang aswang at pagkakita nito kay Adal na may hawak na sibat, nataranta yon at mabilis na lumundag pa ibaba. Nasa ganoong sitwasyon si Adal nang sa hindi niya inaasahan ay may sumugod sa kanya na 2 aswang. Nataranta si Adal kaya inihampas niya sa mga ito ang hawak niyang sibat. Dahil doon, napaatras ang 2 at napaangil. Sige, sumugod kayo ulit nang nakaharap ako at titiyakin kong sasabog kayo. Hindi naman nakagalaw ang 2 at nanatiling nakatulala habang nakamasid sa sibat na hawak ni Adal. Ilang sandali pa, nagwika ang isa sa mga aswang sa garalgal na boses. Yan ang sibat ni Magwayen. Paniguradong tapos tayong lahat kapag yan ang nakasugat sa atin. Agad namang napailing ang isang aswang at sa halip na paniwalaan ang sinasabi ng kanyang kasama, mabilis itong sumugod kay Adal at sinubukang agawin ang hawak nitong sibat. Subalit, dahil sa padalos-dalos niyang galaw, nagawang itarak ni Adal ang kanyang sibat sa bandang tiyan ng nilalang. Isang malakas na pag-ungol ang nagawa nun at ilang sandali lamang, sumabog ito at tumalsik ang naghahalong dugo at durog na laman nito. Nang makita yon ng isang aswang, mabilis siyang tumakbo para sana tumakas. Subalit, hindi yon hinayaan ni Adal na makatakas. Bumuelo siya at buong lakas niyang sinibat ang naturang nilalang. Tinamaan yun sa likod at saktong pagkabuwal niya sa lupa, sumabog ang katawan nun. Yan ang nararapat sa mga kagaya ninyo! Sigaw ni Adal. Nagmadali niyang nilapitan ang kanyang sibat, tsaka ito dinampot. Pagkaangat niya ng kanyang ulo, halos mapaigtad siya nang makita na hindi lamang 1 o 2 aswang ang nakaabang sa kanya, kung hindi higit sa 10 ang kanilang bilang. Subalit kahit na ganon, hindi natinag si Adal. Tiningnan niya ang bawat aswang at halos lahat sila ay nasasabik na sugurin siya. Sa kadahilanang ito, hinamon niya ang mga yon na kung talagang nais nilang makuha ang sanggol na nasa sinapupunan ng kanyang asawa, kalabanin na muna siya. Napangisi naman ang mga aswang dahil sa winika ni Adal. Ilang sandali pa, humakbang ang isa sa kanila. Kukunin namin ang sanggol na nasa sinapupunan ng iyong asawa. Yon ay matapos naming kunin ang sibat na hawak mo. Napailing na noon si Adal. Sa isang paggisap ng mga mata nito, biglang naging isang dambuhalang aso ang aswang na yon. Lumundag ito upang sumugod. Ngunit hindi na naghintay pa si Adal na makalapit ng husto sa kanya ang aswang. Sinibat niya yon at tinamaan ito sa bandang dibdib, kaya bago pa man ito bumagsak sa lupa, ay napaungol na yon tsaka tuluyang sumabog. Tumalsik ang dugo ng aswang sa kanyang mga kasamahan, kaya ganoon na lamang ang galit nila kay Adal. Lahat sila ay naghanda upang sugurin siya, pero bago pa man nila magawa ang kanilang plano, ay natigilan sila at napatingala sa bandang ibabaw nila. Kasunod nito, may narinig silang nakakabinging tunog na mula sa pag-ihip ng budyong. Noong marinig yun ni Adal, pakiramdam niya ay mas nag-ibayo ang kanyang tapang. Nawala ang pangamba niya na baka kung anong masama ang nangyari sa kanya. Sa kabilang banda, nataranta naman ng mga aswang at ang iilan sa kanila ay nagpasya ng tumakas. Habang nagpupulasan ng mga yon, ilang beses nilang sinambit ang pangalang Magwayen. Agad na naalala ni Adal ang patungkol sa sibat na hawak niya, kaya nagpasalamat na lamang siya sa kanyang isipan. Ang ibang aswang na natira ay mas piniling labanan si Adal,
sa kagustuhang makuha pati ang kanyang sibat. Noong nagpapatuloy ang tunog na kanilang naririnig, ay nabalisa sila. Ngunit naging matahimik na ang paligid. Nagkanya-kanya na sila ng pagsugod kay Adal. Wala namang mapagpipilian si Adal noon kung hindi labanan ang mga aswang na yon. Upang walang gaanong bakas ng sagupaan sa kanilang bakuran, minabuti ni Adal ang tumakbo sa bakanting lote na bubungkalin pa lang sana niya. Nang naroroon na siya, hinabol siya ng mga aswang. Dahil alam niyang mahihirapan siya kapag bibitawan niya ang kanyang sibat, hinintay na lamang ni Adal na makalapit sa kanya ang mga aswang. Sa bawat paglapit ng mga aswang ay ginagawan niya ng paraan para masugatan ang mga ito. Ngunit, dahil nasaksihan na ng mga yon ang kamatayan ng kanilang mga kasama na nasugatan ng naturang sibat, ginamit nila ang taglay nilang liksi upang ilagan ang mga atake ni Adal. Dahil sa bilis nilang paggalaw, nahirapan si Adal na kalabanin ang mga aswang na yon. Alam niyang masyado siyang lugi noon, gawa ng pangkaraniwang tao lamang siya, samantalang ang kanyang katunggali ay mga nilalang ng dilim na may angking lakas at liksi. Sa kadahilanang ito, humingi na siya ng gabay sa kanyang lola at maging sa diwatang naroroon sa kanyang paligid. Alam kong naririnig mo ko, ba't halang magwayan? Kasihan mo sana ako at hayaan mo akong maging instrumento mo para malipol ang mga masasamang nilalang na ito. Nang sa gayoy magawa mo na silang dalhin sa kailaliman. Pagkatapos niyang magwika, may kung anong enerhiyang lumukob sa kanya. Pakiramdam niya, ang bawat paggalaw sa kanyang paligid ay nagmimistulang alon, kaya nalalaman niya kaagad yon. Alam ni Adal na pinakinggan ang kanyang dalangin, kaya nakiramdam siya sa paligid. Walang ano-ano, naramdaman niya ang enerhiya ng aswang na papalapit sa kanya, kaya sinalubong niya ito ng matulis na dulo ng kanyang sibat. Agad na tumigil ang aswang na yon, kasabay ng kanyang pagsabog. Sakto naman na may papasugod na 2 aswang kay Adal, kaya pinalo niya ng sibat ang isa sa kanila. Ang isa naman, bago pa siya masagpangan nun, buong lakas ng itinarak ni Adal ang kanyang sibat sa bunganga nito. Matapos niya yung gawin, iniangat niya ang katawan ng naturang aswang at bago pa man yung tuluyang sumabog, itinapon niya ito sa iba pang aswang na papasugod na rin sa kanya. Sumabog ang katawan nun sa mga kasamahan niya, kaya nagkaroon si Adal ng pagkakataon para sumugod sa mga nilalang na yon. Mabilis siyang tumakbo at inatake ang pinakamalapit na aswang sa kanya. Nanlaban ang aswang na yon, kaya nagbuno silang 2. Sinubukang agawin ng nilalang na yon ang kanyang sibat, pero nanlaban si Adal. Ilang sandali pa, tumulong na rin ang ibang aswang at kinuyog nila si Adal. Doon lang niya napagtanto na may mga nakabantay pala sa paligid at naghihintay lang ng tamang pagkakataon. Pinagtulungan nila siyang kalmutin at kagatin habang pilit na inaagaw ang kanyang sibat. Subalit, kahit halos maligo na ng sariling dugo niya si Adal, wala siyang naging pakialam. Ang aking asawa at anak, hindi ako dapat matalo rito dahil paniguradong magiging biktima sila ng mga aswang na to. Wika niya habang tumutulo ang kanyang luha. Pilit siyang kumakawala sa mga aswang na yon. Noong mga sandali ring yan, wala na siyang ibang iniisip kundi ang itakas ang kanyang asawa. Habang nasa ganoon siyang sitwasyon, muli siyang nakarinig ng pagtunog ng budyong. Agad niyang naisip na marahil ay ginagabayan pa rin siya ng mga diwata, kaya kahit na sobrang hapdi na ng kanyang balat, pinili niya ang makabangon. Noong mga oras kasi na yon, nakahandusay na siya sa lupa habang pinoprotektahan ang sibat para hindi maagaw ng mga aswang. Sa kanyang pagbangon,
ay parang may kung anong malakas na enerhiyang kumawala mula sa sibat. Biglaan kasing napatras ang ibang aswang at ang iilan ay tumilapon pa. "Magbabayad kayo!" Tila nakaligtaan na ni Adal ang kirot na nararamdaman niya. Wala siyang ibang iniisip noon kung hindi ang lipulin ang mga aswang na yon. Sa kadahilanang ito, itinapon niya ang sibat sa pinakamalapit na aswang at mabilis siyang humakbang para lapitan yon. Noong sumabog ang katawan ng naturang aswang, dinampot niya ang kanyang sibat. Sinugod din niya ang iba pang aswang at naglaban sila. Pinagtulungan nila si Adal, subalit hindi na siya nakakaramdam ng takot. Sa pamamagitan ng hawak niyang sibat, nilabanan niya ang mga aswang na yon. Kahit ramdam niya ang pagod at hapdi ng kanyang mga sugat, wala siyang naging pakialam doon. Ang bawat aswang na lumalapit sa kanya ay walang habas siyang sinisibat. Di naglaon, tuluyan na rin niyang naubos ang mga aswang na naroroon. Napabuntong hininga na lang si Adal noon at napawika sa kanyang sarili. Ubos na ang mga aswang. Magiging Hindi nagawang ipagpatuloy ni Adal ang kanyang sasabihin. Napahawak siya ng mahigpit sa kanyang sibat, sa kadahilanang nakarinig siya ng malakas na kalabog sa dingding na malapit sa kanilang kwarto. Ilang sandali pa, narinig ni Adal ang malakas na pagsigaw ng kanyang asawa na parabang nasasaktan. Dahil dito, napasigaw na rin si Adal upang tawagin si Belay habang tumatakbo papalapit sa bahagi ng kanilang dingding kung saan niya narinig ang ingay. Ganun na lang ang galit na naramdaman ni Adal dahil noong makalapit siya sa kanilang dingding, nakita niyang wasak na yon. Papasok sana siya roon para puntahan ang kanyang asawa, subalit nagulat siya at napasigaw nang mapagtanto niyang wala roon si Belay. Ilang sandali pa, narinig niyang sumigaw ang kanyang asawa sa bandang likuran. Nabahala si Adal, gawa ng alam niyang may kasukalan ang bahaging yon. Dahil dito, tinatawag niya ang kanyang asawa at mabilis na tinungo ang bahagi kung saan ito nagmumula. Habang papalapit siya sa bahagi kung saan niya narinig ang sigaw ng kanyang asawa, palakas din ng palakas ang kabog ng kanyang dibdib. Inihanda na lamang niya ang kanyang sibat sa kung anumang panganib na nakaamba sa kanya. Ilang sandali pa, nakaramdam siya ng kakaibang init sa kanyang katawan. Parang may kung ano ring pumipigil sa kanya na huwag magpatuloy sa kasukalan, ngunit walang ibang inisip si Adal kung hindi ang iligtas ang kanyang asawa. Ilang beses na tinawag ni Adal si Belay, pero nang lumaon ay hindi na ito nakasagot sa kanya. Dahil dito, humahangos siyang pumasok sa kasukalan. Subalit, saktong pagpasok niya ay nakarinig siya ng mga mabibilis na yabag. Ganun na lang ang gulat ni Adal nang makita niyang may isang dambuhalang aso na mabilis na sumugod sa kanya. Gawa ng sobrang bilis nun, hindi na niya nagawa pang umilag. Tumilapon si Adal, pero ginawa niyang abot ng kanyang makakaya para hindi niya mabitawan ang kanyang sibat. "Demonyo ka! Ibalik mo ang asawa ko!" Mas lalong dumugo ang mga sugat niya, subalit mas pinili niyang tumayo. Pagkatayo ni Adal, nakita niyang nakangisi sa kanyang dambuhalang aso. Kinutuban noon ng hindi maganda si Adal. "Anong ginawa mo sa asawa ko? Saan mo siya dinala?" Pagkatapos magtanong ni Adal, nagpalit ng anyo ang aswang na yon, tsaka nagwika sa kanya. "Ibabalik ko ang asawa mo, pero bilang kapalit, ipagkakaloob mo sa akin ang sibat na yan." Natigilan si Adal ng ilang sandali, subalit kalaunan napatango na rin siya at pumayag sa kagustuhan ng aswang.
dalhin mo muna ang asawa ko rito. At kapag nasa akin na siya, ibibigay ko sa iyo ang sibat na to. Napangisi naman ang aswang at agad na umalis. Naghintay si Adal sa pagbabalik nun. At pagkaraan ng ilang minuto, bumalik ang aswang at kasama nito si Belay. Pinabayaan ng aswang na yun si Belay na makalapit kay Adal. Subalit, may napansing kakaiba si Adal sa kanyang asawa. Hindi kasi ito umiimik, na parang isang manika lang. Dahil hindi maganda ang kutob ni Adal, sinubukan niyang sugatan ng konti ang kanyang asawa. Para kasing may bumulong sa kanya na kung totoong asawa niya ang kanyang katabi, ay walang mangyayari rito. Hindi na halata ng aswang ang ginawa ni Adal, kaya napawika ito. Akin na ang sibat, dahil nasa iyo na ang iyong asawa at magiging anak. Nakangisi pa ang aswang habang nakalahad ang kanyang kamay. Walang ano-ano, maging si Adal ay nagulat nang mapaungol ng malakas ang kanyang asawa. Kasunod nun ay parang wala na ito sa kanyang sarili. Napaatras si Adal noon at sakto ring pagkahakbang niya ay biglang sumabog ang inaakala ni Adal na asawa niya. Hindi siya ang asawa ko! Ibalik mo sa akin si Belay! Dahil kung hindi, itatara kong sibat na to sa iyong dibdib! Inambahan niyang sisibati ng aswang, kaya napaatras yun. Patuloy na umaangil ang aswang at tila naghahanda sa kung anumang gagawin niya. Alam ni Adal na anumang oras ay susugurin siya ng aswang na yon, kaya hindi niya iwinaglit ang kanyang paningin dito. Walang ano-ano, narinig ni Adal ang boses ng kanyang asawa na tumatawag sa kanyang pangalan. Dahil dito, nalaman niya kung saang banda naroroon si Belay. Nais ni Adal na tunguhin yon, ngunit biglang napaangil ang aswang at mabilis siyang sinunggaban. Gawa ng hindi naman iwinawaglit ni Adal ang kanyang paningin sa naturang nilalang, nakita niya ang pag-atake nito. Dahil dito, sinalubong niya ng dulo ng sibat ang nasabing aswang. Dahil sa pagiging padalos-dalos ng nilalang na yon, hindi niya kaagad nakita ang pwesto ng sibat ni Adal. Huli na nang mapagtanto niyang nakatarak na pala yun sa kanyang tiyan. Isang malakas at mahabang pagpalahaw ang nagawa ng aswang na yon, hanggang sa tuluyan na rin siyang sumabog. Walang naging pakialam si Adal noon kung naghalo na ang dugo sa mga sugat niya at ang dugo ng sumabog na aswang. Nung marinig niya ang boses ng kanyang asawa, ay mabilis niyang hinagilap yon. Sa kabutihang palad, hindi naman siya nahirapan at natagpuan niya kaagad ang kanyang asawa. Iyak ng iyak si Belay noon habang sinasabi kay Adal kung ano ang nangyari. Sa kabutihang palad naman, hindi pa nagagawang kunin ng aswang na yon ang sanggol na nasa sinapupunan nito. Dahil sa nangyari, minabuti nilang sa mga magulang na muna ni Belay sila umuwi. Huli rin nang lumabas ang ama at mga kapatid nito, kaya hindi nila nagawang tulungan si Adal na noong mga oras na yan ay punong-puno ng sugat sa katawan. Nagtawag na lang sila ng albularyo nang sa gayoy magamot si Adal. Nababahala na rin kasi silang baka kung ano pa ang mangyari sa kanya dahil kinalmot siya at kinagat ng mga aswang. Binigyan na rin ng albularyo si Belay ng pangontra nang sa gayoy walang aswang na makalapit sa kanya. Maging ang albularyo na gumagamot kay Adal ay hindi makapaniwala na nagawa niyang talunin ang grupo ng mga aswang na yon. Nang malaman niya ang patungkol sa sibat na ipinagkaloob ng lola ni Adal, mas lalo pa siyang namangha. Iilang mga babaylan lang kasi ang may kakayahang makipag-ugnayan sa isa sa mga sinaunang bathala at diwata na si Magwayen. Nung nakita naman niyang nakaukit doon, kinilabutan ng husto ang albularyo.
kamatayan kasi sa kanya. Nakapaloob doon ang enerhiya ng kidlat. Kaya ganun na lamang kabagsik ang simuklara ng sibat ng bathala na si Magwayen. Okay. Opinyon ko sa kwento. Alam nyo, sobrang ganda nito kung nasusundan pa tong kwento na to eh. Kasi ako gusto ko malaman ko na yung nangyari pa sa buhay ng ating bida. Kasi hindi yan, alam ko hindi dyan yun magtatapos. Pagpalagay na nating naligtas niya yung asawa at magiging anak niya. Nanganak yun. Hawak pa rin niya yung sibat. Kita ninyo kung gaano ka-aggressive yung mga aswang para makuha yung sibat na yun. So hindi lang yun yung lumusob sa kanya. Pagpalagay na natin na, oo, buntis yung asawa niya, yun yung pinuntahan ng mga aswang. Pero nung nakita nila yung sibat, iba yung gigil nila, di ba? Ang nangyari nga, kahit target nila yung buntis, hindi nila kinuha yung anak na nasa loob nun eh, nung buntis, di ba? Ang ginawa nila, gusto nilang i-trade dun sa sibat. So, ibig sabihin, nag-crave sila dun sa sanggol na nasa sinapupunan ng buntis na asawa ng bida natin, pero nung nakita nila yung sibat, mas ginusto nilang kunin yun. Isang malaking question mark kung bakit. Kasi alam naman natin pare-parehas na itong si Magwayen, Diyosa rin to o bathala ng underworld. Kaya nga medyo nagtataka ako kasi may mga ukit o marka ng kidlat dun sa sibat na yun. Kasi sa pagkakaalam ko, bathala siya ng dagat tsaka ng yun nga underworld. So, parang kaliwat kanan na papanig itong si Magwayen. Pero para mas more on kanan pa rin siya kasi mas nakakatulong siya sa mga tao. Yun lang, medyo nang hinayang lang ako talaga kasi gusto ko pang masundan yung adventure ng buhay netong bida natin tsaka kung paano niya ikukwento yun sa anak niya na anak dati may ganito ako, may ganyan akong gamit na sa tingin ko naman ipapamana niya yun dito. 'Di ba? Pero yun lang, isa lang yung kwento natin eh. Pero ako, solve na ako rito. Feeling ko lang hindi masyadong na-maximize yung sibat kasi sobrang lakas nito eh. 'Di ba? Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.